mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Raqi's Secret Files. And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files with Gelo. Itinuloy ko pa rin kahit alam ko na ikakasal na siya. Hi DJ Raqi and DJ Gelo. Silent listener niyo ako. And I'm hoping na mabasa niyo to. Itago niyo ako sa pangalang Astrid. And this is my secret file. I'm now in my 30s. And I'm a career woman. My story happened a long time ago. Almost 10 years ago, I met a guy through a friend. Late night, biglang nag-chat tong friend ko if we can hang out dahil kasama niya yung isang kaibigan niya. Ako naman nasa kaladkarin sumama. In a minute, nandun na sila sa gate namin. So, pinakilala niya sa akin itong guy friend niya. Itago natin sa pangalang Chris. That time, nasa 30s siya. Lalaking-lalaki, matured kausap. May itsura din naman. So, nag-inuman kami. Then nalasing. Hindi ko alam kung paano ako nakauwi. Na-enjoy ko talaga yung whole night na nakipagkwentuhan ako sa kanya. Maybe because I like matured people. Then kinabukasan, in-add ko siya sa Facebook. And I randomly asked him kung paano ako nakauwi. Harmless conversation lang naman. Pero nagtuloy-tuloy ang convo na yon. Alam mo yung may instant connection. Ganun. Then we decided to hang out. Na hindi alam ng friend namin. Kaming dalawa lang. Kumain kami sa Japanese restaurant. Then nagtuloy-tuloy pa yung paglabas namin. Most of the time, nagro-road trip kami ng late night. And by the way, DJ Raqi and DJ Gelo, meron siyang girlfriend that time. Ako naman, fresh from a breakup. Wala naman kaming ginagawang masama eh. Yun naman yung iniisip ko that time. So, kere lang. Friendly hangout. Then, sobrang na-enjoy namin yung company ng isa't isa. Nagkakaroon kami ng deep conversations. Then, may times na napupunta sa dirty or naughty talks. Then one day, niyaya ko siya to go somewhere exclusive. Ewan ko ba, DJ Raqi and DJ Gelo? The mean and curious girl inside of me parang gustong kumawala. Wala pa akong ka-experience. And alam ko na si Chris, since 30 na siya, marami na siyang experience. So pumunta kami sa isang exclusive place, malayo sa hometown namin. Hindi ko alam if curiosity lang ba yung nararamdaman ko ng time na yun or nagugustuhan ko na talaga siya. Basta, ang sure lang ako is willing na willing akong ibigay yung sarili ko sa isang lalaking hindi ko pa masyadong nakakasama ng matagal na panahon. Siya ang first ko and alam kong special yun para sa akin. Then, palagi na niya akong sinusundo sa bahay to hang out. Then, hahatid niya ako sa office. Nakilala ko pa nga yung mga kaibigan niya. And eventually, yung mga kaibigan niya, naging kaibigan ko na rin up until now. Chris,
has been my escape to reality. Masayang masaya ako at malayang malayang pakiramdam ko pagkasama ko siya. Then 2 weeks before my birthday, may taong nag-chat sa akin. Girlfriend ni Chris. Nasurpresa ako dun sa mensahe. She's asking kung sino ako at kung ano ang relasyon ko sa fiancé niya. Yes, DJ Raqi and DJ Gelo. Fiancé! Grabe yung kabog ng dibdib ko. Yung parang gusto kong magpalamon sa ilalim ng lupa. Ikakasal na pala si Chris nang wala akong kaalam-alam. So, chinat ko si Chris. Then he called me immediately to explain everything. Sobrang sakit. Pero baliwala yun kasi mahal ko na siya. To the point na itinuloy ko pa rin kahit alam ko na ikakasal na siya. Weeks before his wedding, sinamahan ko pa si Chris para hanapin kung anong isusuot niya sa kasal niya. Sinamahan ko pa siyang mamigay ng invitation sa mga kaibigan namin. Then his wedding came. Nagpakalayo-layo ako just to escape the reality that the man I love is getting married. And alam niyo ba na nag-message pa sa akin si Chris sa mismong araw ng kasal niya? Kung gaano siya kinakabahan na parang gusto niya na i-rescue ko siya. And then I told him to face his fiancé and fulfill his promise to her. They got married, DJ Raqi and DJ Gelo. Pero hindi natapos yung storya namin ni Chris. Months after they got married, nakakasama ko pa rin yung mga kaibigan niya. Then one day, narinig ko yung balita na nabuntis na yung asawa niya. I remained quiet. I even thought that I will be moving on after that. Na para bang magiging magkaibigan na lang talaga kami. Pero ang tanga ko, ayoko siyang mawala sa buhay ko. Na willing pa rin akong maging kaibigan niya. So, nagkita kami uli, casual talk. But I guess the tension between us, hindi na siguro mawawala yun. We can never be friends. Nagkaroon kami ng casual hookups at alam kong mali lahat ng yun. My conscience, that time, binabaliw ako. Sabi ko nga sa sarili ko, itigil ko na to eh. Then after his birthday, nandun na. Lumabas na yung anak nila ng asawa niya. I caught everything about us. I blocked him sa lahat ng socials ko. Feeling ko yun na talaga yung end of us. Then 3 years after pandemic happened, may boyfriend na ako. Itago natin siya sa pangalang Ethan. He is a good man. He loves me. Malayong malayo ang personality niya kay Chris. Nasa event na party ng friend namin. During the inuman, I heard my friend shouting Chris's name. Oy, andyan si Chris. After a long time, nakita ko uli siya. Parang ibang klase yung pakiramdam ko. Parang kabang-kaba ako. Then suddenly, nagpatugtog yung kaibigan namin ng If Ever You're in My Arms Again. Siguro nararamdaman nila na mayroon pa rin talagang something between us. Then nilapitan ako ni Chris. Tipsy na ako noon and ang dami niyang sinabi sa akin.
Nagsiselos daw siya. Tapos tinanong niya ako bakit daw ako nawala. I stormed out DJ Raqi and DJ Gelo. Inaya kong biglang umuwi yung friend ko. Then I texted Chris that as if I should explain kung bakit ako nawala. Then humaba yung conversation namin. Then napadalas yung pagkikita namin with our friends. And just like that, nag-pop up uli siya sa life ko. But this time it's different dahil parehas na kaming committed. Pero ganun na ata talaga, tanga pa rin ako sa kanya. Hindi na ata mawawala yung love na yun. That led to stupidity and affair. This time mas intense na. There were times na nagsisleep over ako sa bahay niya. Maglalast yun for a week na para bang kami ang mag-asawa. Since OFW ang wife niya at nasa biyanan niya yung anak nila, malaya siya. And aaminin ko DJ Raqi and DJ Gelo, I felt really loved, happy, and delusional. I never thought of myself doing this kind of sin. Pero hindi pa rin mawawala sa akin yung konsensya. Then, one day, my boyfriend Ethan proposed to me. I said yes kasi alam kong mahal ko siya. And he is my reality. Pinapasaya niya ako at binibigyan niya ako ng kapayapaan. Binibigyan niya ako ng security. One thing na hindi maibigay ni Chris sa akin. Dahil hindi niya ako kayang ipaglaban. So nagpakasal ako kay Ethan. Pero hindi natapos ang dapat sana'y tapos na storya namin ni Chris. Chris and I's stories didn't end there. Tinuloy pa rin namin kung anong meron kami. Kasal siya, kasal din ako, may sarili kaming buhay. Then nag-decide na yung asawa niya na mag-settle sa Pilipinas. Naging mahirap para sa amin ang lahat. Paulit-ulit na cycle ng affair. At some point dumating na ako sa punto na napagod na ako. Kasi sa halos isang dekada, hindi niya ako naipaglaban. I realized na filler lang talaga ako sa buhay niya, sa pagkukulang ng asawa niya. Pagod na ako palaging magtago. At unti-unti pakiramdam ko nalulunod na ako sa kasalanan. And tama ang sabi nila, ang Diyos na mismo ang gagawa ng paraan para maiahon tayo sa lugmok na pinagdadaanan natin. His wife got pregnant again. At sabi ko sa sarili ko na this is the end. I cannot drink the same poison twice. Hindi ko na kayang tanggapin ang kalokohan na ginagawa namin. And I should end everything. Para makausad naman ang sarili ko. Piliin ko naman yung sarili ko. Kahit mahal na mahal ko pa rin si Chris. At kahit gaano pa kalaki yung pagmamahal ko sa kanya, hindi niya ako pipiliin. So tinapos ko na ang lahat sa amin with no proper goodbye. Just a message. DJ Raqi and DJ Gelo, sobrang sakit at sobrang hirap. I am really ashamed of myself on what I did. And I ask God for forgiveness every single day of my life. There is death and there is the day mourning after letting someone go. Chris has taught me so many things. He's been there half of my life. I write this letter to help me free myself dahil wala akong masabihan. Even the closest people in my life. Tanging ang Diyos lang ang nakakarinig at nakakakita ng lahat. So yes, this will be the end for us. And I pray for our genuine happiness sa mga taong pinili namin.
at patuloy na pumipili sa amin. Maraming salamat DJ Raqi at DJ Gelo sa pagbabasa ng aking kwento. And I hope maging lesson sa lahat ng kwento ko. Muli, ako si Astrid at ito ang aking secret file.